Anyway, Miss Marisa, alam mo, pag-usapan natin mga anak natin, mga apo natin, mga bata, no? Tungkol dito sa edukasyon nila. Nagkaroon ng malaking ingay, malaking gulo kasi naglabas ang World Bank ng report. Pero luma ng istorya yung mga yan eh. Actually, di ba ang basis nila yung mga 2018, 2019 na mga test sa mga 15-year-olds? Diba? Oo. Tinalakay na rin nga natin dito at nakausap na natin si Secretary Briones tungkol dito sa mga pagsusubok na ito eh. Kasi siya mismo ang nagsabi, isama natin yung mga estudyante natin, mga bata, sa iba-ibang test, yung noong 2018, yung Program for International Student Assessment. Pero alam mo, ang sama ng resulta natin doon. Out of, halos 80 bansa, second to the last tayo sa science and math. Tapos noong 2019, for the second time, sumama tayo doon sa trends in International Mathematics and Science Study, or TIMSS. TIMSS, Huli tayong nag-test doon 2013. Tapos noong 2019, sumama tayo ulit. Pang grade 4 naman yon, 4th grade students. Alam mo, bagsak na, bagsak talagang pinakakulela tayo sa science and math na naman doon. Tapos, nung 2013 nga, second to the last tayo sa math, tapos kulelat sa science. Mahigit 50 bansa ito. Tapos yung sa 2019 din, Southeast Asia Learning Metrics, Primary Learning Metrics. PLM. Oo. Sinukat naman dito yung mga elementarya natin, 5th grade. Chinek, ang baba sa reading, writing, tsaka arithmetic. Mababa kaysa sa mga kapitbansa nating Malaysia at Vietnam. Katapat natin ay Cambodia. At lamang lang tayo sa Laos tsaka Myanmar. Ito naman, dati na nating alam ito, kaya lang, nung nilabas ng World Bank, ewan ko ba't nagalit pa yung hindi raw in-include yung mga ginagawa na solusyon nung DepEd. Pero ano magagawa mo solusyon ngayon? Habang naka-lockdown, Naka-lockdown. Lumabas ito mga studies na to 2018, 2019. So, nung 2019, nung nalaman mo yung resulta, by the time mag-i-implement ka ng mga bagong programa, 2020, naka-lockdown na, wala nang Ang dami nang nagsarabay din ng mga eskwela. Oo. Makipagkwentuhan tayo, Miss Marisa. Sa private sector naman, na sila, matagal na nilang hinahangad na ito nga, ayusin itong programa natin sa edukasyon. Ito ay isang foundation ng mga malalaking, binubuo ito ng mga malalaking kumpanya, na nag-aalala at abala sila sa pag-i-improve ng educational system natin. Ang Philippine Business for Education. At makakapanayam natin ngayong umaga ang presidente nito, si Mr. Chito Salazar. And si Chito used to be the president of he is the president of FinMay Education and a former president of STI. Mr. Chito Salazar. Good morning. Hello, magandang umaga, Jarius and Marisa. Good morning. How are you? Thank you. Thank you for your time, Chito. Chito, itong PBEd, Philippine Business for Education, pakikwentuhan mo lang kami muna sandali ng konti tungkol dito. Sige po. Binubuo ito ng mga iba-ibang kumpanya, gano'n ba? Tama ba? Oo, mga CEO na iba't ibang mga kumpanya sa Pilipinas, mga respetadong kumpanya sa Pilipinas, nagsama-sama po kasi kami nung nakita namin na, alam mo, Jarius, narinig ko yung pinag-usapan niya yung resulta ng TIMSS. Alam mo, as early as 2003, masama na yung resulta ng TIMSS. So nagsama-sama ang mga CEO na to para ayusin ang problema ng edukasyon. Kasi historically, ang laging ginagawa lang ng mga kumpanya, nagdo-donate classroom, computer, desks, libro. Pero kahit kaano kalaki ang donasyon ng mga private sector, hindi pa rin nagbabagong edukasyon. Kasi nakita po namin na ang problema ay malalim, mga policies at saka institusyon ang problema. Kaya nagsama-sama po kami para hindi mag-donate, pero para tutukan naman ang policy at saka institutional reform na kailangan ng bansa. Kaya ang unang-una nga naming pinush, isa sa mga unang advocacy namin, yung K-12, yung magdagdag ng 2 taon po sa ating basic education. At buti natupad din yan noong 2012 under then Pinoy administration and Brother Armin. Pero
Kasi ang nakikita po namin, sa laki po ng problema ng edukasyon ng Pilipinas, dapat kasing laki yung mga solusyon. Hindi pwede incremental, hindi pwede unti-unti. Dapat talagang we need big changes and big reforms sa education to address the big problems. Kaya po kami nagsama-sama sa PBEd. Galing. So, galing ng objective. Oo eh. Pero ito, no, miat-miat, you raised the alarm, ano? Nakadalawang, nito lang nakaraang mga buwan, 2 beses kayo nag-presscon at inaalerto nyo nga ang pamahalaan at ang buong bansa, no, lahat ng sektor, lahat ng institution, sinasabihan nyo, meron tayong crisis of learning. Gaano kalala na ba ito? Crisis na ang sinasabi nyo. Ito nga, nakita natin dun sa 3 test ito, no? At sinasabi naman natin na itong 3 test, isa noong 2018, 2 noong 2019, kaya nangungulelat ang mga bata natin, 5th grade, 4th grade, mga 15 anyos, third year high, hindi naman ito kasalanan ng present education officials, kundi dekada ng problema ito, no? Ay, tama po yan. It's due to decades of neglect. Kaya medyo naintindihan ko naman ang reaksyon ni DepEd Secretary Briones kasi parang sa dami na nagbabatiko sa edukasyon, parang lahat nakatingin sa kanya pero hindi naman siya may sala nito. This has been through years of neglect. And at saka Jarius, sinabi nga namin sa presscon, this is not the problem or responsibility of any one sector. Lahat po tayo kasi alam niyo po, para tayong pag may bagong krisis, although naintindihan ko naman, di ba, Tagaytay, tal pala, itong pandemic, laging it distracts us from, I think, this fundamental problem. So we've never addressed the problem of education kasi we've always been addressing other crises. Yung problema nito, talagang napakalalim nito. It affects us long-term and affects our children, our youth, our future, no? So talagang, we're trying to say, we have to address this like any other crisis. Not set it aside pag na-distract na ulit tayo. Oo, kasi nga naman, meron mo na sa panahon na tayo ng nanotechnology, space travel, tapos artificial intelligence. Ang mga ibang bansa, ibang kabataan nila, naka-train na sa mga ganitong tapos tayo, basic math at science, nangungulelat. Ay, opo. Yung nga, sinasabi nga, yung 4 na uri ng ulap lang, yung clouds, hindi pa rin alam ng mga bata. Yung cumulus, yung cirrus, stratus, tsaka nimbus clouds, hindi pa rin daw natututunan ito. Napaka-basic. And it begins at a very young age po. The crisis begins actually po from 0 to 5. Lahat po ng studies show that 0 to 5 is the most important part of learning. Kapag hindi nag-develop yung brain doon, parang learning challenge ka na the rest of your life. Pero dyan pa lang may problema na tayo. 1 out of 3 children are stunted under 5. 1 out of 5 under 5 are underweight. And that is what causes a lot of the problems kasi the brains don't develop properly. At saka alam mo, ito yung cheapest solution actually sa edukasyon. It has the biggest bang for the buck. If we can just solve the problem of malnutrition, it will also solve to a large extent the problem of education. Yun, ito nababanggit mo, Chito, itong sinasabi mo nga na talakay na rin natin dito sa sa Sapol, yung problema nga natin na mga bansot, ang sinatawag natin, putot tsaka payat ang mga bata. No? Ang nagiging parang ini-ignore nga natin ito Ang nagiging natin, halimbawa, ito, recently, binabana naman ng Armed Forces tsaka ng Philippine National Police yung height requirement sa pagpasok sa serbisyo. Kasi nga, napapansin nila, pababa ang height ng mga Pilipino. Oo nga po, totoo yun. Bakit sa China, sa India, tumatangkad sila? Kasi, yun nga alam mo, nung 1960s, kinumpara yung average height ng mga 13 to 16 sa China, 1960s, tapos nitong nakaraang dekada, ang tumangkad daw ang mga lalaki ng 3 inches at ang mga babae, mahigit 1.5 inch ang itinangkad naman, on average. Yun daw ay dahil napapakain na nila ngayon ng karne, dati raw puro gulay lang. Saka gatas yun, no? Oo. Tapos sa India naman, gatas. Nagkaroon sila ng programa na
painumin ng gatas, pati gatas kalabaw, kung saan kasi sacred yung baka sa ayaw ng iba ng cow's milk. Gatas kalabaw, bakit hindi ginagawa rito yun? Basic sa nutrition, Medyo talagang we have ignored our most fundamental resource, which is our youth, no, our children. Dapat talagang dyan tayo nakatutok. And you know, malaki yung problema, pero hindi ganun kabigat ang solusyon eh. Kasi if every Filipino or every family just help yung mga nangangailangan from 0 to 5, if we all just went out of our way to make sure na lahat yan pinapakain ng tama, pinapainom ng gatas, ng vitamina, I think many of our problems will be solved. Tapos I have to give credit po sa gobyerno. They actually have a very good program called the PBEd, Philippine Plan of Action for Nutrition. Hindi lang nabibigyan ng enough resources din, at hindi rin nabibigyan ng enough pansin. Kasi ito na-devolve to the LGUs to implement, pero wala namang binibigyan masyadong funding at saka hindi na masyadong binibigyan ng emphasis. Pero kasi kami sa PBEd, naniniwala kami importante rin yung 0 to 5 kasi doon nagsisimula eh. Kung dehado na sila doon, magiging dehado pa sila sa pagpasok sa grade school, sa basic ed. At kung nakikita natin, dahil dehado sila sa basic ed, paglabas sila for college, yung mga nagtatapos ng grade 12, nasa grade 6 competency lang. So, paano, Chito, yung sinasabi mo? Anong kailangan ba? Lahat tayo ma-involve, siguraduhin natin na ang mga bata. Kasi in every barangay po, kasi this is a program that's at the barangay level. Kami, isa sa mga eskwelahan namin, sa Cebu, for example, tumutulong sa barangay para sa kanilang nutrition program, para lahat ng mga bata in our community, immediate community, dapat ang objective namin, walang stunted, walang malnourished at birth. So tumutulong kami dyan. This is something that every community can get involved in. No? It's not a difficult activity. But this is for preschool, Chito? 0 to 5. This is the most important age for brain development. Is 0 to 5. So if we can just work with our local barangays, contribute to the feeding. Tapos yung irony nito, Jarius and Marisa, is it actually begins with the mother. So meron ding programang tinatawag na First 1,000 Days. Oo. Breastfeeding yun, importante dapat din yan. Nagsisimula yan sa conception. Pag nabuntis na yung ina, dapat suportahan na yan para, kasi if the mother doesn't get fed properly, pati yung anak pag pinanganak will be malnourished. Malnourished. So dapat dyan po tayo magsimula at saka it's something easy for most people kasi walang politika, walang bahid ng any type of politics. It's just helping our children. Pinakamaganda nga raw sa Cebu ang nutrition program sa mga LGUs eh. Opo. They're really focused. Kasi nga there's a good program. Actually, may plano na po yan eh. Kailangan lang talagang i-implement, bigyan ng proper funding, at siguro turuan ng LGU kung paano gawin. Ang balita na namin, si Governor doon, si Gwen Garcia, ang daan milyon daw ang pondong nilalaan sa nutrition. Sana po lahat ng mga LGU, magkakaroon pa naman ng windfall po yung mga LGU paglabas po ng mandana sa ruling, di ba? So magkakaroon sila ng windfall of resources. Isa sa mga appeal ng PBEd, sana i-earmark na yung resources na yan para sa nutrition at para sa edukasyon. Para kung hindi lang kung saan pupunta. Pero after 0 to 5, Chito, ano ang next step naman? Ano pa mga ibang solusyon dito sa sitwasyon natin sa edukasyon? Kami, sa PBEd, yung unang tawag namin, Jarius, sa sinabi ko nga sa simula, dapat malaking solusyon. So, kailangan tayo magkaroon ng EDCOM ulit. Kailangan natin tingnan yung buong sistema at kung anong kailangan ayusin, katulad ng yung mga malalaking solusyon katulad ng K-12. No? That was a big project. Yung isa pang naisip kasi namin, kailangan ba natin i-decentralize ang edukasyon? At least, delivery of education. Kasi there are more than 20 million students in the system and more than 800,000 teachers. Isipin mo kung gaano kahirap yan i-manage out of NCR. Tapos pa ngayon sa panahon ngayon, iba't ibang ang sitwasyon ng COVID sa iba't ibang lalawigan at nakita natin na maganda naman ang responses ng LGUs. Dapat tinatanong natin sarili natin, bibigyan ba natin ng mas may responsibility at saka power ang LGUs to determine how education is delivered in their areas. Siyempre may role pa rin ang central, no? Standards, resources,
Pero baka yung delivery, pagpili ng teacher, yung curriculum ng konti, yung kung magpa-face-to-face sila o hindi, baka decision na yan sa lokal. Hindi na yan dapat decision sa sentral. Kasi malay ba natin ang sitwasyon sa Apari or sa Tawi-Tawi? We should leave it to the local communities. Isla. Oo. Diba? We should leave it to them. That's one. Tapos yung second pa namin is, dahil nga sa resulta sa PISA at sa TIMSS, magbuo ng hiwalay na assessment agency natin sa atin. Kasi ngayon, ang assessment, nasa loob ng DepEd mismo. So parang ina-assess mo yung sarili mo, di ba? parang hindi tama. Dapat may third party nag-assess. So ang suggestion namin, again, this is not a difficult reform, is to separate the assessment agency from DepEd. To put it directly under the office of the President with its own independent autonomous charter, para pwede natin i-track ang resulta ng edukasyon at pwede i-direct kung saan tayo mahina, saan tayo malakas. And to have regular assessments. Parang check and balance. Kailangan tama yun. outside of the DepEd. Oo. And then, Ano pa? oo nga. Dati kasi yung mother tongue, yung educating children in their mother tongue. Oo. Will that be pushed or pursued? Kami po dyan, push namin dyan, strengthen. It was implemented mga 2014, 2015. Ang problema, hindi masyadong magandang implementation natin eh. Again, that's an example because we're trying to do it centrally, di ba? Kasi, Marisa and Jairus, when a child is beginning to learn, they need to learn in the language that they speak at home. Diba? I think it is logical. If they learn in English or Filipino, pag nasa Cebu sila, para silang doble translation. First, I need to learn English, then I need to learn how to read. Parang doble. So, to learn how to, this is a global research. All the studies show they have to first learn to read in their own language, and then they can learn anything after they learn how to read. Mas madali yun. So, first yan ang push ng mother tongue. From kinder down to grade 3. It starts to transition po. Medyo after I think grade 1 and grade 2, they start to introduce Filipino, and then they start to introduce other English. Kasi po, ang biggest problem natin, reading eh. They need to learn how to read. That is the most fundamental skill after learning how to say dad, papa, and mama, di ba? It's really reading. And we have to teach our kids how to read. Yung problema, ang hirap talaga kapag natututo sila sa ibang lengguwahe. So they have to learn how to read. Now, our difficulty has been implementing it. Medyo tama naman yung spirit. Implementation and execution ulit yung problema. Kasi what language, may konting debate dyan. Although I think they've already identified the key languages they need to translate. Tapos alam naman natin yung material. Di ba? Yung problema natin sa the producing material and textbooks has always been a challenge in this country. So that's been the next problem, producing the material. And then training the teachers as well. Oo, kasi may mga sick book pa rin eh. Tsaka yung mga modular, yung mga printed materials na dinidistribute, kung ano pa rin mga mali-mali eh. Opo. Kasi lahat kasi ginagawa sa isang, it's really over-centralized. Dapat talaga we already spread that out and allow the communities and the local governments to become more involved in that. Oo. Kasi masyadong sentralisado, masyadong mabagal din. Ang dami pang dinadaan ng Opo, mantalang pwede mo naman i-devolve sa lokal. How about the quality of teachers we have? That's alam mo yung that's probably the next most important thing, no? Yung talagang a good teacher can do wonders. And I have to give it credit to our teachers, 850,000 of them in the system. Grabe ang sipag at syaga. Pero mahina ang training. Dapat dun nagsisimula, dyan pumupunta tayo sa higher ed kasi dapat dyan magsimula po yung reforms. No? Hindi pa masyadong, marami tayong mga eskwelahan, mga nagpo-produce ng teachers. Our passing rate po sa board passing natin on national average is only about 30%. That means for every 100 students that take the board exam, only 30% pass. Of teachers? Of teachers. In our own board exam, ha? So, ibig sabihin nun, maraming eskwelahan nagpo-produce ng teacher na hindi rin pumapasa.
So are low quality, are not capable of passing the board. That means they're not getting the proper instruction. Ito, matagal na namin sinasabi sa CHED na palagay namin na may mga programa that have been historically producing zero board passers or less than 10% board passers. Dapat isara na mga to. Oo. Kasi parang false hope din yun. Pero ang hirap naman nung may panukala pa ngayon ng Secretary of Labor na tanggalin na raw mga board and bar exams. Well, lalala. Totoo po yan. At least kahit paano merong check on quality. Pero kulang pa rin po. Even those who pass po the board, as our studies have shown, are still also underqualified. So talagang maraming pagbabagong kailangan talagang gawin sa sistema ng producing of teachers. Hindi lang daw teachers kailangan daw na mahuhusay din yung mga principal Kasi pagka mahusay daw talaga yung principal, nahahawa lahat ng teacher. Naangat hanggang mga bata, angat lalaga. Yung mga pinakamahusay daw ng mga public schools, miski sa mga baryo, yun daw dahil sa galing ng principal. Opo, nakita ko po yan. I've seen that with my own eyes. No? Na a really good principal can make a big difference. Pero ito nga yung punto, Jarius, kailangan talagang bigyan ng poder at responsibility ang lokal. It has to go all the way down to the school. That's why at one point, DepEd was pushing what they called school-based management. Pero ang hirap sa school-based management, pag ang nakabantay ang national. Diba? Kasi ang layo nun So it should really, really, in many ways, be devolved. I look forward to a time when our provinces are competing for performance. Competing to produce the best students. Hindi man necessarily competition, but there is some sort of accountability sa local governments to do this. And we've seen this. We've seen governors who have somehow gotten more and more involved in education and have done wonders. We've seen mayors as well. Except that this is the exception rather than the rule. And yung main reason is talagang kasi maraming decision making nagagawa talaga is overly centralized. And so we're really pushing for an education commission to study all of this. So sa ibang bansa naman ganun din parang may kompetensya sila 'di ba? Sa Amerika nga, yung California sinasabi pinakamahusay sa public education, pero pag bumagsak ng konti yung kalidad nila, pinupunan na nila sila ng gusto. 'Di ba? Sa Canada, yung Alberta raw pinakamahusay na probinsya naman pagdating sa public education. Kaya doon nagpupuntahan yung mga estudyante. Yung at least in the US system, yung danger naman nila, walang central to support the weaker. Kasi kahit paano there will be weaker localities, no? Mga nahuhuli. Yan kailangan supportahan ng national yan. Give them more resources, give more guidance. So may role din ang national. Kailangan balance yung role ng national at saka ang local. Kami ang suggestion kasi namin, delivery local. Standards, resources, to some extent, national ang resources. Kailangan ba ng batas para gawin ito? Na halimbawa, ang mga lokal dapat ito ang mga primary na inaasikaso. Halimbawa, edukasyon, kalusugan, mga ganyan, Pwede ba yun? Kailangan ba batas o hindi na? Yung kalusugan na devolve na yan, na decentralized na yan. Pero para sa edukasyon, kailangan ng batas. At saka, ang dami kasi kailangan ayusin sa edukasyon. Kailangan natin talagang maraming batas. The last time this happened was in the 1991 with the Angara Education Commission. No? Doon we converted from the Ministry of Education to CHED, DepEd, and TESDA. Na hati-hati po ang tatlong into three. Bago nun kasi hindi hati-hati yan Magkasama ang sa Ministry of Education, ang higher education at saka basic education. So, It needed a law and it needed a whole review to really study kung anong mga pagbabago. I think more than 3 decades later, I think we need to review it again and see kung ano pang kailangan pagbabagong gawin. Oo nga. Tapos yung private sector, sa paanong paraan naman makakatulong? Alam mo, marami. Halimbawa, let's talk resources. No? Isa sa mga biggest issue namin sa edukasyon is very simple. Although marami nagsasabi, hindi naman nagagamit yung pera, pero kahit ganyan, ang problema din natin, we are far below the global standards on spending on education. The global standards by UNESCO is about 6%. Tayo, we're hovering at about 3% of GDP, no?
So anong magagawa ng private sector? Paano makatulong dyan? Halimbawa nakita po natin yung public-private partnership nung panahon ng senior high school. Nung sinimulan yung K-12, kulang na kulang ang classroom ng gobyerno kasi hindi ka agad makagawa ng classrooms. So, ang ginawa, nagkaroon ng partnership with the private schools. Kung ano man ang ginagastos ng gobyerno sa estudyante, paaralin na lang sa private school na sobra-sobra yung classroom at babayaran na lang namin yung pagpapaaral sa kanya sa private school. So, that's a good partnership kasi the public system lacked classrooms, the private schools had more than enough classrooms and teachers. Pero, as in integrated among the private students? Yes. Di ba sila lalong ma-alienate kasi hindi sila makahabol? Ay, hindi naman. Hindi kasi parang in the provinces, many of the private schools are close to the public schools. So there was no problem of integration whatsoever. Pero ang nangyari kaysa ipagpatuloy itong partnership, gumastos ang gobyerno para mag-build ng classroom. So ang nangyari, gumastos sa classroom, hindi naman necessarily kailangan kasi meron namang mga classroom ng private. So nawalang resources. Tapos second, ang nangyari pa, nung gawa na yung classroom, bumalik yung mga estudyante sa public schools, nawalan uli ng estudyante ang private schools. So, mas lalo na sila nahirapan. So, parang there's a way to work together and we've seen it succeed. And yet, parang we did not build on it. Nangyari din yan sa, even long before K-12, nangyari na yan sa high school. Meron yung tinatawag nilang ESC, education, basta it's a sort of voucher system na ganun din. Kulang ang classroom, so yung mga what they called aisle children, yung mga kulang ng upuan, binibigyan ng subsidy para magpumasok na lang sa private school. And that's been going on for years, successfully. Kaya hindi ko alam kung why this is a shrinking program rather than an expanding program to help the private schools and to help the system. Itong mga panukala ninyo ng PBEd, Chito, na ipapaabot nyo ito sa DepEd tsaka sa CHED? Well, yes, and in many of these cases, halimbawa yung assessment namin, yung dapat may check and balance, hiwalay yung assessment agency, dyan nakapag-usap na kami sa both, sa lahat, sa CHED, sa TESDA, at sa DepEd. At lahat sila supportive, which is good, which is very positive. So, ang kailangan talaga namin dyan, bumuo ng batas para ihiwalay na yung assessment. And naghanap kami ng senator o ng congressman na willing to work with us para i-push tong assessment. Kasi ito madali ito hindi sa dagdag masyadong budget. Kasi nandyan na yung budget, but it's inside DepEd. Yan we're working with DepEd and CHED. Sa ibang reforms, ang partner namin dyan sana, yung legislature, kasi medyo malaki. Halimbawa yung EDCOM, we're working with the Office of Senator Angara para i-push talaga itong EDCOM at sana gawing reality right away. Ito Jarius at saka Marisa, ang gusto namin i-push crisis to kaya wag natin sabihin next year, kailangan talagang gawin kaagad. We need to move quickly. Itong EDCOM, parang sabi, bakit magiging controversial to? Hindi naman controversial to So we don't know why it isn't moving as quickly as it should. These are important things. So yan talagang panawagan ng PBEd na gumalaw na tayo ngayon. Huwag na tayo maghintay. Ito yung EDCOM na sinasabi nyo, Chito, na isang office under the Office of the President is an agency and then siya magre-review ng mga kung anong ginagawa ng tatlong ahensya, TESDA, DepEd, CHED, tsaka siya na rin pwede mag-test. Hindi, yan yung assessment agency. Iba yan. Yan yung sinasabi ng assessment. Yung EDCOM, parang it's a short-term commission. Planning. Para pag-aralan yung buong sistema at tingnan kung anong mga malaking pagbabago ang kailangan gawin para ayusin yung buong sistema. On the micro level, Chito, kasi ang sabi ng mga magulang, 1 out of 4, their children are not learning. Ngayon, oo. Ngayon daw sa online. Oo. Mas mahal daw ngayon pero hindi natututo mga bata. What can parents do? Well, to help push your agenda. Well, they need to. Alam mo, one of the things we said was our response to the pandemic is
proof of how bad we've been in the past. Parang hindi talaga tayo handa para sa pandemic, di ba? This is again proof of neglect for the past few decades. So I think what we want sana the communities to do is start telling their, well, on a very political side, to start telling their local legislators and local congressmen to get involved, to really address education. And kami, gusto din namin sa panawagan namin sa susunod na eleksyon, sa direct na eleksyon sa 2022, gawing number one issue tong edukasyon. Kasi future natin yan. This is a long-term solution. But what can they do now? Medyo ayokong kasi talagang the only solution today to really help the child learn is for the parents to become more involved in the education of the child. Ang problema natin dyan, karamihan ng mga magulang natin are also most likely not educated. They most likely would not have finished elementary or finished high school. So they're not necessarily in the best position to help the children. Our immediate suggestion really is, dapat sa mga lugar na safe, dapat sa mga lugar kahit sa municipal or township level, sa community level, sa mga local public schools, kung saan mababa ang mga kaso ng COVID, dapat mag face-to-face classes na. Oo. Ganun nga ginagawa sa mga ibang bansa, sa Europe, halimbawa. Ang sinasabi nga nila ang findings naman nila based on medical experts nagsasabi, 1 in a million lang daw ang namamatay kung sa school age sa coronavirus na ito. So you can take that risk na. Oh, at saka hindi lang po 'yan. Pag yung mga bata nasa loob ng eskwelahan, mas nakokontrol yung pagsuot ng maskara, yung nutrition, yung watching, yung cleanliness at sanitation. Kasi pag nasa labas na yan, di ba, hindi nababantay ng magulang, hindi nababantay ng teacher, ay wala na yan. So, less conscious of sanitation. So, even within a school setting, we will be able to monitor our kids more properly. So, yan ang isa sa mga panawagan ng PBEd. Kung saan pwede, mag face-to-face na. Kasi, ang hirap umasa sa mga magulang na kailangan din naman magtrabaho, kailangan kumita para sa pamilya. So, ang hirap na umasa sa kanila na. Teachers, di ba? Kesa sa magulang. Oo nga po. And as I said, many of them are also not equipped to help their kids. Yan din ang isang naming suggestion. The schools should maybe after the schools have provided the modules, dapat meron talagang regular contact with the parents. Tama. Thank you very much, Chito, and more power. And mag-succeed sana kayo. Good luck dun sa effort ninyo na makumbinsi ang ating mga mambabatas, mga senador at congressmen na pag-aralan itong problemang ito at maghanap ng mga solusyon bilang mga policy makers ng ating bansa. Salamat din, Jarius at Marisa, sa oras. Thank you. Mabuhay kayo sa Philippine Business for Education. Thank you, Jarius. Thank you. Thank you. Mr. Chito Salazar, President ng PBEd, Philippine Business for Education, Presidente siya ng FinMA Education, former President ng STI, talagang educator. Oo nga. Thank you. Naalala ko tuloy yung binanggit ni